Okay, Michael, banat. Lord, salamat sa pagkain. Amen. Kulay na buhay mga kabeli. On the way tayo, Candaba, Pampanga. Hello po mga kabeli. Anong gagawin natin sa Candaba? Catering po. Ha? Catering. So yan mga kabeli, catering service tayo ngayon sa ayan na, Candaba, Pampanga. So ito 4 to 5 PM ang ano natin, ang set natin doon. So time check tayo, alas 12 ng tanghali. Kakayanin ba natin yan? Kayang-kaya po, malapit lang yan. So yan mga Beli, si Bea na. Opo, Andala natin na. Okay mga Beli, kita-kita tayo doon. Sige. Yun mga kabeli, on the way na kami ng Candaba. Kasama ko yung Jepoy yun. Hello Sa po likod. mga kabeli, magandang tanghali po. Yun. Candaba. Catering service mga kabeli. Yun. Ayos. Ayos mga kabeli. Sa San Agustin na kami.
So yung mga kabili, nasa event na kami. Yan. May dalang kalapati ulit si Kuya Adam. Good. Pakita mo. Gusto na ba? Uwi kaya yan? Ay, nagis po pala ito. Okay. Hindi ko magagis. Oh, shout out sa Laban Dog Show. Hagis niya pababa. Mamamatay pag nagpapapa. Taas. Hindi pa ba? Pataas. Pataas. Sige. Ito, ito yung pakita mo natin. Kalapati oh. Ganda ng kulay nito oh. Okay. Doon kayo uwi ha. Saan? Doon, Raya. Pupuntang Bulacan. Raya. Ha? Raya. Sa Bulacan pumunta ito. Yan, magbaba kaming gamit. Wala kaya? Bakit? So yung mga belly, kararating lang natin. So nandito tayo sa Paralaya, Candaba, Pampanga. So ang biyahe namin siguro mga 30 minutes nandito na kami mula sa bahay. So yan, nag-ayos na yung team kabeli. Yan o. So yan, shoutout nga po pala kay Kuya Andy Kamitan, saka yung misis niya. Yan, shoutout po tita. Yan, di ko po alam yung name nyo, kaya Sir Andy, thank you sa suporta mo. Saka kay Ma'am Lulu. Yan, thank you. Karen, thank you kayo. Christmas ngayon. Tabalo ka rin eh. Marili lang. Kapila may lahat yung Pagdating sa sungil, para tayo. Lah. Nasabi ko sa ano? Kitchen belly. Ano mo? Hindi, temprahan pa nga pala. Temprahan mo, pero pala ng Toyota sin yan. Luluto niya, sarap niya. No, eh. Karen, thank you kayo. Christmas ngayon. Tabalo ka rin eh. Marili lang. Kapila may lahat yung Pagdating sa sungil, para tayo. Lah. Nasabi ko sa ano? Kitchen belly. Ano mo? Hindi, temprahan pa nga pala. Temprahan mo, pero pala ng Toyota sin yan. Luluto niya, sarap niya. No, eh. Okay mga belly, start na tayo. So tinatanggalan natin ng balat yung ating baby back ribs. So time check tayo 1:45. So 4:30 kailangan tapos na tayo rito. So yung lechon belly nakasalang na po. Gumagawa na ng cordon bleu si Jepoy. So ito ika-cut na natin based do sa gusto nating cut. Ayan. So lulutuin na natin sa pressure cooker mga kabili. So mga kabili, ito yung tinatawag kong pityo ng baboy. Yung iba nagtatanong kung ano yung pityo ng baboy. Akala pityo lang ng manok ang meron. So ito yung pityo ng baboy. Yan, so ito yung buto. Galing din sa liempo yan mga kabili. Tapos ito yung pinakalaman niya. Okay, so sa mga nagtatanong, yun po yung pityo ng baboy. So yan ang masarap sa baby back ribs, saka sa mga pansinigang. Kasi sa palengke, pag sinabi mong ribs, yung pinakagulod-good dito ang bibigay sa'yo. So yan. So yan, date natin ngayon is October 8. Happy birthday Kuya Michael. So sa kapatid ko,
Tapos yan na 3 years death anniversary ni nanay ngayon. Yan. So yun, pag-uwi na lang ang celebration ng ano natin kay nanay saka sa kapatid ko. Pero yun, naggagayak si Kuya Michael doon para pagsasalu-saluhan namin magkakapatid. Kasama ka ba doon, Poy? Opo, kanina nagre-ready ako. So ayun, si Kuya Michael, yun yung tatay ni Adam saka ni Jepoy. Happy birthday po. Kanino? Tatay ko. Yan na, sa death anniversary ng lola nila. So 3 years na si lola mo, ano? 3 years po. Hindi, 2 years pa lang hata. 3 years na. Yung mga Benny, mamaya mamarinate na natin to. So pag sa pressure cooker, pinakamatagal na ito is 30 minutes. Pag sa kaldero naman, yan na, abutin ka ng Siyam-siyam. siyam-siyam. Okay, sabi ni Adam, siyam-siyam daw. So ayan mga kabeli, habang naggagaya kami rito, paikutin muna natin si cameraman. Cameraman, ikutan mo na may mga bisita sa kayong lugar dito. Para mga kabeli, ito farm, napakaganda. Presko. Ikot tayo sa farm, mga kabeli. May fish pan dyan, no? Tapos may kumakain na dito, may mga bisita. Hello po. Okay. Hello po. Lagi na bahay, ganda. Yan, o. Ito. Wala. Ganda ng bahay, oh. Taas. Hello po. Magandang tanghali po. Ay, mag-video eh. Tama malagukan. Tama labukan. Sige po. Sigurado nga hindi ang mag-stilig ang manali. Opo. Kasi kami rin kay. Hali ko na hilig yan. Baka may gusto po kayong shoutout. Sinang shoutout ka? Yung mga kamag-anak niyo po nasa ibang bansa, ganon. Yes. Opo. Ay, Tita Lilian. Ay, Ben. Ano basta? Marita. Ay, Marita. Yarit. Namasita. Soling. Soling. At Dino Martin. Dino. Arlie. Marin Josie. Milen. At taga saan po sila? Sino? Sa ibang bansa po. Saan po sila sa ibang Sa bansa? Canada, sa US. Alis US po. Oh, Tsaka US, Canada. Canada po. Shoutout po. Meron pa po ba? wala. Hindi kayo po na Yeah, thank you po. Ikot lang po ako sa farm. Thank you po. Hello po. Yan na, daming halaman dito. Ito po yung bahay, oh. Daming saging. Ayun sa likod ng bahay. Tapos puro saging na yun. Saging. Yan, oh. Yung pa, oh, saging. Daming bunga. Yung mga kabeli, balik tayo sa balik tayo sa kitchen. Balikan natin sila. Hello po. Hello po. Baka may gusto po yung shoutout sa mga kamag-anak niyo po. Ako yung mga kapatid natin ko sa ano? Saan po? Samsung baby! Yun. Shoutout po. Pwede mag-shoutout Sige po. Pwede Galong po. family, si Delcy, Lani, Hans, Eliza, Hannah, they'll get mad at me, and of course LK. Yun. Shoutout po. Sige po. Bengko family. Yan. Dito po kami sa Candaba. Taga saan po? Taga Kalulot. Kalulot, San Fernando po. Opo. Shoutout po. Oo. May gusto kang shoutout? Hello. Sana sa'yo kukunin natin sa reunion kaso fully booked. Fully book po. Viewers po kayo. November 26 sana. Opo.
May ano po, may schedule po. May Oo, fully book na daw kayo. Opo. Dami pong ano ngayon eh. Sa ano kami sana sa Talakasa sa Valencian. Kabalinsyan po. 26. Sayang po. Na ano kami, na-deny. Next time po. Opo, oo, alam na namin. Lagi po. Okay, thank you po. So yun mga kabeli, start na tayo. So yan, happy birthday Babe Binuya. Thank you, thank you. And dahil sa'yo, nakarating kami rito sa napakagandang farm. Rosemary. So ito mga kabeli, baby back rib. So kinat natin yung pinakita ko kanina. Rosemary. So si Rosemary kamag-anakan ni John Paul 2 eh. Hindi. Di mo ba kamag-anakan yun? Hindi po. Girlfriend. Hindi po. Wala akong kilalang ganun. Mustard mga belly. Ayan, okay na yan mga belly. Ano tara, lalagay tayong Banana Ano na? ketchup. sa mga belly, mas masarap ang tomato ketchup. Kaya lang dito available lang natin is banana ketchup. So ito kasi madalas natin gamitin. Tapos meron tayong brown sugar. So yan, hindi mo pa rin nakikita yung lagayan natin ng asukal. Hindi ko po alam saan napunta, nawala. Yun ang problema. Hinanap ko na sa box, wala. Tanong mo kay Senyor Cabelli, baka tinapin. Siguro. Pasisigawan ka na naman doon. Nagkape. Barbecue, Mamasita. Mamasita, barbecue, marinated mga belly. So yun lang yung ano na ito mga belly. Ang timpla na ito. So yan mga belly, tansyahan na naman. So yun yung ano natin eh, nasanay na tayo sa ganun eh. So yung ba, gumagamit ng teaspoon, saka yung measuring cup. Ano, sabi ko nga, pagdating sa restaurant, di mo magagamit yun. Lalo na pag mabilis ang luto. Kel, ang ginagawa mo? Ha? Ano yan? Kel, aliga, may sasabihin ako sa'yo. Shoutout mo naman yung mga nagmamahal sa'yo. Shoutout po sa mga nagmamahal sa akin. Thank you po. Yan mga Beli, yan na. Si Michael, yan na, sa mga bago nating viewers sa subscriber. Si Michael po, ganun po talaga ang biruan namin. Yan na. Talagang misan, para lang kami magkapatid. So sa magkapatid, halos ganun din ang biruan, di ba? Para, hindi naman lahat, pero merong mga ganong klase magkakapatid. So si Michael, sa tagal na namin magkasama nito, talagang... Okay kami. Ano, hindi. Ano? Mahal ko si Chef eh. Kiss mo nga ako. Sige. So Beli, yan na. Saka doon sa mga nag-comment about doon sa 857 na natanggap ni Michael. Yan na, paliliwanag ko po. Hindi ko po kasalanan yun. So gusto ng sponsor, yun ang ibigay sa kanya. Wala tayong magagawa. Salamat po. Okay. Chef, thank you. So yan, ano bang ginagawa mo gan? Hindi, inunukulit po Chef. Okay. So mga Beli, ito pakukuluan natin. So pwede kayo maglagay ng konting tubig, pwede kayong walang tubig. Tapos low fire. So ito, dahil pressure cooker ang gamit natin, maglo-low fire ako rito. Kel, paabot nga nung takip nung Kel. Kel. So ayun, naunahan ka ni Kuya. Okay mga Beli, bubuksan muna natin yung kalang natin. Siguro abutin siya ng 30 minutes low fire sa pressure cooker. Tapos saka natin ito turbo mamaya. Titikman natin yung sarsa niya kung okay na. Ngayon pag matabang pa para sa atin, magdadagdag tayo ng seasoning. Timpla. Yun. Okay, low fire, lighter. Okay mga Beli, start na tayo. Mix seafood. So time check tayo is alas 2:07. So 2:07. Star margarine. Cooking oil. Bawang.
So yung bawang mga beli, yan na maganda sa puso ang bawang. Mga beli, good for the heart. Onion, maganda sir. Oh. Eh, lagay mo na, Dam. So ano muna tayo, ayan, limasan. So mix sipod, so tagal natin din naluto to. Wala nang tubig, Dam. Okay. Tawang po, tawang. Dito. Ipon. Lodi, mamaya. Mga bele, timplahan na natin para pumapasok na yung lasa. O, Sam, ganat. Mga bele, black pepper. Naiwanan yung black pepper natin sa ano, mga bele. Iwanan sa farm yung paminta natin. Ano yan, Dam? Sweet chili sauce. Oyster sauce. So yung mixing pots mga bele, in 10 minutes makakaluto kayo nito kung talagang, kaya lang high pressure ang gamit yung kalan. Apo, yan, so mga bele, may sisita tayo. White sugar. Sir, ano pangalan mo, sir? Yan na, shout out Sir Chris de la Peña. Yan. Ano? Ang bago ba sa Lapeta? Okay. Mabeli, pinsan siya ni Bombay. Puset. Dagdag tayo ito. Mga toto fritos po. So mga beli, nagdagdag tayo sweet chili sauce. Red bean. Okay mga beli, tatakpan muna natin. Ilang minuto mga dyan? 5. Kaway-kaway naman. Tatap sa lubang dog show. Yun. So sabi ni Sir, shoutout natin. Yan, sa mga beli, sisingin ko lang to. Yan na, shoutout po. Yopel Farm. Yan na, owner of Mr. and Mrs. June, Josie, Ju. Yan tama ba? Ju. Yan na. Yan, shoutout po. Farmer, caretaker, Percy de la Peña, Assistant Chris. Yan na, happy birthday kay Ma'am Day Pinuya. Yan na, brother and sister, Beth Pinuya, Eddie de la Peña, Ernie de la Peña, Johnny de la Peña, Aiko Evangelista, Ricky de la Peña, Lani Galang. Yan, shoutout po. Okay mga beli, balikan na natin. Again. Buka mo, cameraman. So yan mga beli, luto na yung ating mixed food. So maglalagay lang tayo ng cornstarch. Ay, sorry. Buhay pa yan?
Okay na to. So, titikman na ni Michael. Kaya mga belly, okay na yung mixed seafoods natin. So, nakaisa na tayo. Lechon belly, nakasalang na rin. So mga belly, sa amoy pa lang. Ano, Agel? Panalo na. Dalawa na yung tulitingin kayo. Opo. Mga kabere, titignan po ulit tayong paulit-ulit sa mixed seafood. Titignan mo namin. Di po, ang sarap po mga kabere. Kaya po mabili dyan, napakasarap. Okay na ba? So natural, hindi tayo patatalo. So kailangan tikman din ni sir. Opo. Naghahanap ng kanin. Okay na po. Okay na po. Okay. Thank you po. Thank you. Anong pangalan niyo po? Johnny. Ayan, si Sir Johnny po. Thank you po. Okay mga kabeli, mainit na yung mantika natin para sa spicy wings. Yung spicy wings is 5 kilos. Kaya mga kabeli, di-fry lang natin to, pero pag nakita natin na golden brown, hanguin na natin, tapos gagawa na tayo ng sauce. O Michael, marami nagtatanong eh. O ano? Kaya lang, yung camera natin na mantikaan mga kabeli. Bitawan mo cameraman. So yun, pogi na ba si cameraman? Ay, si Michael? Lumabo. Ano yung tatanong? Lumabo. Lumabo. Lumabo mga kabeli yung camera. Pumogi na ba si Michael? Tingnan mo nga, Tol. Yun, sa bag dog show. Anong dog show? Sabi may Sir, nagtatanong, debilin. nakailang girlfriend ka daw? Dalawa. Sino-sino yung mga yon? Ala, ano lang, si pangalan na, matagal na kasi syempre. Oh, si Maria, saka sino pa? Matagal na po kasi yun. So, imposible naman makakalimutan mo yung mga pangalan nun. Ilang taon na po ako ngayon, 38 na po ako ngayon. Oh, 38 ka na, sino-sino yung first love mo? Si Ronaldin, nung unang-una. Ronaldin. Edad ko 19. Oh, yung sumunod. Si Julie, nung edad ko na may 23. Pero hanggang ngayon wala pa. 28, 38 na ako. Nakakailang buwan kayo nun, mga girlfriend mo yan? Eh? May buwan din, Jeff. Sumasayaw ka. Nakakaya sa camera eh. Bakit? Ano lang. Nahiya ka? Oo. Tol, dapat Kuya Rod. dapat maging proud ka. Ganun ba yun? Oo, dahil sikat ka sa vlog. Yun. Love you, Kuya Rod. Ate Jo. Thank you, Aris. Thank you po sa painom. So ano ba hinahanap mong lalaki? Ay, babae pala, babae. Wala, ayos na ako. Ganito na lang ako. Okay na ako, Ron. So, ibig sabihin, Tol, tanggap mo nang tumanda ka na single. Dadating din yun, kaso lang hindi lang nga siguro sa ngayon. Kailan? Hindi ko alam kung kailan. Okay, mga Beli, balik na tayo sa ating linuluto. So, ayun mga Beli, meron kasi nag-message na tinatanong kung nakailang girlfriend si Michael. So, yun ang sagot. So, tanungin natin si Adam. Nakailang girlfriend? Wala po, isa lang po. Ilang po ngayon? Sino? Si Tintin. Yan. Shoutout sa'yo. Tintin? Gordapya. Isa lang po yan. Maniwala. Oo, isa lang po. So, announcement. Kung sino po yung naging girlfriend ni Adam, comment below. Wala po. Patay tayo dyan. So yun mga Beli, okay na to. So yun, nakatuwaan lang. Walang ibig sabihin yan. Baka may mag-comment. Yun. Thank you. Okay, Kel, kuhanin na natin mantika na ito. So ayun mga Beli, okay na yung ating spicy wings. Okay
Okay mga beli, so start na tayo. Ito na yung spicy wings, gagawa na tayo sauce. Bawang. So masarap to, maraming bawang mga beli. Mag-garlic siya. Okay mga beli, totostahin lang natin ng konti yung garlic. Tapos lalagyan na natin sili. Balik tayo after 10 minutes. 5 minutes. Sa beli, okay na yung bawang natin. Pakita mo dyan, Paul. So mga beli, pwede na natin lagay yung ating sili. So ito yung labuyo mga beli. Pag ba sinabing labuyo, ang ibig sabihin nun? Mahaba. Hindi ba maangang? Maangang po, maangang. Lahat na sili pa, ba tol eh. Okay mga beli, ito nakamix na yung ating sili sa garlic. Okay. Oyster sauce. Barbecue sauce mga beli. Ano tayo ni Michael. Yo, ganong karot si Michael mga beli. Oyster sauce. So mga beli, konting brown sugar. So yung oyster sauce may konting alot po yun. Kaya tayo naglalagay ng konting Sugar. anong lasa ng asukal? Okay mga beli. So ito mga beli, mimix na natin. Cameraman, tutukan mo. Okay mga beli, okay na yung ating spicy wings. So, plating na tayo. So mga beli, titikman na ng dalawa. Spicy wings po, Spicy mga wings kabili. pa mga kabeli. Hindi, tanggalin ko na yan. Sarap. Kailangan. Yun, masarap po. Yan mga beli, may nagtatanong kung magkapatid nga daw kayo ang dalawa. Hindi po. Magkamukha daw kayo eh. Kaibigan lang po kami. Yan. Naupusan na. So mga beli, shoutout po kay Tita Sally. Yan na Tita, Mami Big. Hello. Shoutout po. Hey, okay na to mga beli. Kuha na may sili lang. Sili. So mga beli, start na tayo sa cordon bleu. So mga beli, yung cordon bleu, di rin siya pwedeng mabigla sa apoy. So press yung ano natin, karne. Pero kung ito na steam, okay lang na malakas yung apoy. Kaya lang ito sa atin, press kasi kaya hindi siya pwede malakas. So low fire lang tayo mga beli. So yung mga beli, ito na yung baby back ribs natin. So naka 30 minutes siya. So ayan, malambot na po to. Yan. So ayan mga beli, dahan-dahan lang, baka madurog. So ito mga beli, anin natin, ito-turbo natin doon. Tapos yung pinagpakuluan nito, siya gagawin natin sauce. So siguro dadagdagan lang natin ng barbecue sauce, asukal, ketchup. Siguro konting ketchup lang lalagay tayo. Tapos yun na harina, lalaputan natin sa harina. So ituturbo natin para umano yung smoky flavor niya. At yun, habang si Chef nagluluto, yung dalawa dito nag-uugas na. Ano kayo Michael? Pinukwentuhan ka namin. Oh, Sabi namin, hindi ka nakakapag ano? nakakapag-vlog.
May vlog naman ako eh. Ano, yung labong. Buhay sinang. Labong. Kawayan. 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 Ito niya kawayan. 1K views lang. Mahina. Ilang oras? 20 ago. 20 6 hours. hours ago. 1,007. Bah! Wala. Chinek ko ngayon, ano na? Ano? 2,300 na. 2,300. Oo nga. Hindi. Ano hindi? 2,300 na sa'yo. Oo. What's up mga katoto? Yan. Mel. Ganun din si ano. Ganyan ako para bang... Ganun Sino? din si Melot eh. What's up mga katoto? Sino? Yung pupuntahan natin sa Quezon. Ba't lang natin yan? Oh, di ba kita mo yan? Hindi ko alam. Alam mo yun. Inom muna tayo tubig. Yun, update sa Lechon Belly. Yun oh. Bali, 3 ganyan ako, Jepoy. Oh, bali 12 kilos. 12 kilos, 3 ganyan nakalaki. Ano, 4 kilos po to, tapos 4 kilos. 4 kilos. Itong isa. 12 kilos. 4 kilos din Check yan. natin. Yun oh. Ang bumubula pa. Yun. 12 kilos siya, Ben? 12 kilos. 12 kilos yan. Yan, let's go. Yung mga belly, ano natin yung baby back ribs natin. Talagay na natin sa turbo. Bay, kaya talagay sa turbo yan. Para magkameron siya ng Mark. Sa smoky flavor. Tama ba kayo? Mas masarap yun pag may smoke flavor. Eh, yung ano, buting, no? Yun. Mas malaki po yun. Oo, para mas masarap yung smoke flavor niya. Ayun. Lalaglag na. Yung iba naman, wala na. Oy. Yun mga kabeli, may mga bisita na dito. Fresh from Libis, San Fernando, Pampanga. Yun, from Libis. Hello po. Hello po. Ako, may maskara pa. Di ka kita yung beauty boy, darason niya. Hello. Hello po. Oh. Ba, may gusto po yung shoutout. Shoutout kina Ate Beth. Kumusta mo lang? Oh, kumusta kayo, Bet? Kumusta asawa mo? Nino bang kay Ate Karen? Ilani. Kong Erna. Aiko. Yaiko. Yung basan Hernani. pa mo, pakunakan mo yan. Oh, wapin ay alike. Oh, Aiko. Oh, talagang one nga Den siwa. jowa, yung amo. Oh, oh, ita taga Mexico, itang kalugurang kundili. Oh, Empanya biyan. Hello, kaya kayo ngan, kaya kayo ngan. Hello po. Mimi ngati. Beto Sige niya po, kanya siya yan, po po. bibili na kay Kayo po, baka may gusto pa yung shoutout. Ito. Eh, may mga bisita na dito tapos dun sa kabila. Ayan. Ba, mistiso yata yun. Siyempre, Hello po. Bakal pin. Ano yung buhok ko? Baso po. So yung mga belly, tapos na tayo magluto. So yan na, di ko alam kung nandito na yung birthday celebrant natin dahil di naman natin na kilala. So yan, abangan na lang natin. So tapos na tayo. Finish, Michael? Finish na.
Belly. So may linuto tayo tapos nagluto din sila ng sarili nila. So yun na, pabo. Pabo sa minudo. Pansit. Tsaka sepo egg. Sa sepo egg. Ano mo? Alala service po ba? Ay, Service po. opo dito. Ayun, service po. Isang tray lagi. Lalagay yung topping sa iba to. Ito po. Sige, chop mo na rin. Mga tana. Excuse me, sir. Ito po. Siyan. Pali. Pininom na akong panulo, sira. Kaya po ito na maisnawa. Sinachap-chap lang. Sa'yo? Roberto, kaya din talaga. Pasalang-sang kayo na. Tumakas ito. Baliktad galing. Magaling sila siya pagkita. Tignan mo yun. Ay guys, wala kang may gila. Kami natambala. Thank you. Hindi na akong mukha nito. Tayo mga... Hoy, manya ng balat dugo. Then, henggo na tayo. Ano tayo? Basta dito ka na. Tara na. Tara na. Dito ka na. Diyan tayo pagkain. Bagay, jangan luar katwiran dah. Tali kang pintuan apa nih? Ini anak pura lama ada.
Apa mama aja? Botang kaya mo dakya ay talag ng marini. Oh, balat yan yung mga kayanak. Yan, yan na. Yung mga kambing. Saka na matikman yung ano. Daw po. Katoto. Sila nagluto. Ano yan? Kuya yun, no? Hello po. Hello. Magtatanong lang po ako, kamusta po yung inanda namin? Kamusta po yung lasa, ganun? Sige po. Ba may gusto po yung shoutout? Shoutout sa mga taga-Libis. Libis po. Libis San Fernando, ganun. Tsaka sa jowa ko, shoutout din. Shoutout. Thank you po. Hindi po. Ang bilis niya magluto. Opo. Daw po. Yes, hello. Magtatanong lang po ako. Kamusta po yung niluto namin? Ay, napakasarap. Sarap. Delicious. Thank you po. Ba may gusto po yung shoutout? Shoutout po. Black may shot. Ikaw may shot. Sino bang nagano? Sino bang ano cater? Opo, Kabeli po. Ha? Kabeli po, nagluto. Kabeli ko. Kabeli po. Kabeli. Kabeli. Ay, Kabeli. Thank you po. Masarap ang food. Thank you po. Enjoy po. Masarap yung lechon belly. Thank you po. Enjoy po. Hello po. Parang ako. Hello po. Kamusta po yung niluto namin? Thank you po. Baka may gusto po yung shoutout. Wala po. Mga boyfriend niya. Yeah, thank you po. Enjoy po. No sir. Very good. Thank you po. Hello po. Shout out kay sa mga anak ko, sa Joyce, I'm sorry. I Yun. love you. And Shout- Jimbo, Jason Jackson, I miss you. And Jasmine, Yun. Jessica, and Matthew. I love you guys. Shoutout po. Hello po. Kamusta po yung niluto namin? Ayos po, masarap. Thank you po. Baka may gusto po yung shoutout sa mga relatives niyo po. Ayos na po, sila na lang. Okay, thank you po. Enjoy po. Hello po. Kamusta po yung niluto namin? Yan. Masarap. Pang ano, 5-star hotel. Thank you po. Masarap. May business daw po kayo?
Ay, oo. Sige, ano pong pangalan ng Bali, business niyo? Gabson Trading, bali sa San Fernando yung lugar namin. Opo. Bali, wholesale tsaka retail kami ng mga office and school supplies. Sa harapan ng San Agustin Church. San Agustin Church po, San Fernando. San Fernando. Yun. Thank you po. Thank you po, enjoy po. Shoutout So, te, baka may gusto kong shoutout. Shoutout sa Kandating. Mga taga-Kandating nga mo. Mga Kandating kipaitan nga mo. Shoutout po kay Princess Rain. Shoutout. Mga 2 days po. 2 days. Opo. Nanoy kaya, paano yun? Basta titingnan yung Kadaba. Hindi po. Leo Hindi po sa ilalagay na tayo ng ano. Kapatid mo na yan. Kasi. Yes po. Hello sa mga Gabson. Hello po. Mga pangalan po. Joyce, Arceli, Charles, Richard, Robert, Ray, JCK, sino pa? Bo, James. Ayun. Shoutout po sa inyo lahat. Thank you po. Pati sa mga taga-Metro Bank, yung taga One Ball. Ayun. Shoutout po. Thank you po. Enjoy po. Enjoy. At saka si Iti po. Daw po. Kamusta po yung niluto namin? Ano po masabi nyo? Masarap po. Baka may gusto po yung shoutout. Thank you po. Enjoy po. Wala ko kayo. So yung mga belly, nagkakainan na po. Thank you po. Delicioso. Delicioso. Thank you po. At siya kinasal ko. Pakitest siya kayo. Sige po, pag kinasal kayo. Opo. Wala kayong pag-asa. Ano namang mag-asawa? Opo, pag kinasal si nanay, tayo magluluto. So, very pasyalan natin lechon, pabo. Ayan. Sarap. Ha? Sarap po. Thank you. Tapos merong mga tito-tita siguro to. Mga nandito. Hello po. Uli. Di po, ayan. Hello po. Thank you very much. Thank you rin po. Batiin naman natin may birthday. Happy birthday, Bay! Yo, thank you. Salamat din sa kapatid namin si Josepina Bichu. Ayan. Ate, hello. Salamat po. Ang sarap ng kabeli. Ayan. Nagpa-appointment na kami. Nag-reserve na kami sa January 27, 2024 and February 15, Ayan, 2024, birthday nung apo ko nandito sila, Ayun. tsaka si Tita Lani, birthday Yan. nila, Tito Pets. From San Diego, mama na. Opo, Ayan. from San Diego. Thank you po. Thank you. Masarap lahat. Thank you po. Sa bayaw namin kay Kuya John, salamat. Yan, Kuya Jun. Yan, baka gusto i-shoutout yung mga kaibigan natin na sa San Diego. Sinjoutout mo yung LA. Yung mga kapatid mo, si Ate Josie, si Nakong Jerry, sinjoutout mo. Sinulat ko. Ayan, sige po. Ate Jem, Ate Alili, Kuya Ed, the Shoko family, William Perte, and Chu family. Yun, thank you po. Yan, napakaganda ng rest house nyo, tita. Napaka-relax ng lugar. Dahil sa labas pa lang, makikita mo na yung ano ng lugar eh. Bamboo. Opo, yun. Tapos yung lechon pabo, turkey. Yan. So may mga alaga sila mga pabo. Pulutan po. Thank you po. Thank you. Sa mga belly ay rest. Pwede ko pakita yung rest house mo, tita? Pasok kayo. Hindi, kahit sa labas na lang. Sa mga belly, so gawa siya sa bato. Tapos pinakadingding niya is kawayan. Mula baba hanggang taas. Tapos may part siya dun sa dulo, siguro yun yung pinaka kitchen. Kaya ba to? Pwede. Mga belly, nagandahan tayo. So
bibira ang makakita ng bato, minimix nila is kawayan. So native, tapos yung bubong niya is mix din siya ng yero saka pawid. Dito lang kahit sa labas lang. Ayan, galing, overhang. Sa belly, overhang. Ano to, pispan? Ay, hindi, ano lang, parang Sapa na, ano. Ang galing. Sa susunod, kung Apo. sangalay, dyan ka na magluluto. Opo, tito. Magpapagawa ng parang floating kubo, parang ganon. Galing. Pero to, part pa rin siya ng lote ni tita. part din. Part niya yun. So, kala ko kanina pispan. Sapa pala. So, Mawad lang yung nasa... nandito, na isda. Pero maandar yung tubig niyan. Ay, hindi. Naka-stock siya. Naka-stock lang. Hmm. Para tubigulan lang talaga. Oh, galing mga bello. May overhang siya. Pwedeng pagipagita din yung sa kuya ko kay Kuya Hernan. Ayan, Kuya Hernan. Sa kanya naman to. Ayan. LA siya. Nasa LA, Kuya Hernan. Ganda na. Ang ganda ng design na. Sino nakaisip niyan? Pinag-mix yun. Kayo-kayo lang. So, mga belly. Cowboy style pa rin siya. Pero matibay ba to siya? Yun o. Diba? So, ito kabayan. Tapos naka-screen. So, wala nga naman lamok. Galing. Thank you po. Galing, galing. Sa mga bisita. Opo, nasarapan po sila sa luto natin. Iba yung bagong luto talaga. Opo, iba yung ano iba yung nakikita nilang linuluto mo tapos mainit mo siyang isa-serve sa mga bisita. Yun ang kinaibahan mo. Opo, sa mga nagki-cater. Iba, luto na lang pagdating. Opo, yun. Okay mga belly, balik na tayo doon. So shoutout time tayo. So meron silang pinapa-shoutout yung pamilya. Thank you. Thank you po, thank you po. Ano mga belly, nagliligpitan na. Yan na. Mga belly, babatiin ko lang ng happy birthday ulit ang kapatid ko. So Kuya Michael, happy birthday. Sa nanay ko, in heaven. Yan, karawan mo ngayon. Bukas papasya lang kita. So yan mga belly, bago tayo magpaalam. So yan, may special shoutout ang pamilya. So yun, hindi natin na-meet yung may birthday. Yan. Thank you. Pero maraming salamat pa rin. Dahil kami ang na-invite nyo magluto sa araw ng iyong birthday. Happy birthday ma'am. Yan, shoutout lang po from Los Angeles, California. Yan, Jocelyn Villapuerte. Shoutout po. Erwin, Matthew, and ano to? Ano ba sa doon? Penotope. Shoutout po. Jerome and Aleli Chu. Shoutout po. Yan, Janessa, Eric, Janine, Brandon. Shoutout po. Jerwin, ano to boy? Laylee, Brian, and Kiani. Yan. Yan, shoutout po. Shoutout po. Ay, gana po eh. So, very na ano. Aljon pa. Hindi ka na ako nag-iok. Ayun. Jamil and Eddie. Jamil and Eddie. Disioko. Shoutout po. Shoutout po. Aljon, Lara, Shoutout po. Arvin and Larissa. Shoutout po. Ayan na, from San Diego, California. Ayan na, Del and Lenny Galang. Shoutout po. Hans and Anna, Brandon. Shoutout po. Elisa, Elkay. Shoutout po. Pet and Aiko, Evangelista. Shoutout po. Aisa, Alexis. Shoutout po. Kai, Steph. Shoutout po. Shia Diego. Shoutout po. James and Jessica. Shoutout po. Nuerta. Shoutout po. Ayun na, hindi, mali. James and Jessica Nuerta, TU. Shoutout po. Jason and Jayon Asmin. Shoutout po. From Los Angeles, Bernie and Beth. Binuya. Shoutout po. Bethany and Drew. Shoutout po. DJ and Kenneth
Noah. Shout out po. Yan, BJ, Kenneth, Kate, Kenneth, Noah. Yan. Shout out po. sa inyong lahat. Yan, saka yan, paalam na tayo mga belly, ginagabi na tayo. Nakapagpakain na tayo. So yan, maraming salamat po. Thank you. Thank you po. So mga belly, nakahabol si Ma'am Bay. So yung May birthday, dumating. Ayan, happy birthday Ma'am Bay. Apo, yan. Masarap na pagkain. Thank you po. Okay, Ma'am, happy birthday. Thank you. Okay, una na po kami, Ma'am. Maraming salamat po. Thank you. So yun mga belly, paalam na tayo. Yan, happy birthday Ate Vay. Yan, maraming salamat po. Ayan. Tita, maraming salamat po. Thank you so much, Kabeli, the best. Thank you po. Ayan. Yan, Tito, thank you po. Ayan, thank you. Ayan, ang daming nabusog. Opo, yan. Opo, salamat po. Una na po kami. God bless po. Thank you. Bye. Ayan, salamat. Kuya, thank you. Thank you. Opo, thank you po. Okay mga belly, hanggang dito na lang yung vlog ni Chef. Ingat na lahat. God bless all. Thank you.